channel. So for today's video, I'll be doing a glam makeup look using yung mga most hype and most rave products here in YouTube. So almost all of the products na ginamit ko for this look is on the high-end side, pero not all. So if you wanna see how I did this look, please stick around and keep on watching. So, start na tayo. Bali, this is my bare face. Wala pa akong ina-apply, except yung moisturizer lang. Then, for the brows, gagamitin ko is yung Anastasia. Ayan, Anastasia Deep Brow Pomade in the shade Medium Brown. So, a lot of makeup gurus highly recommend this one. Kasi sobrang ganda niya talaga. Pero, ako kasi nanghihinayang pa ako siyang i-purchase before kasi sobrang pricey niya. Compared dun sa regular na ginagamit ko, which is yung from Etude House, 150 pesos lang yon. So, this is parang 6 or 8 times yung price nito compared dun sa ginagamit ko. So, tignan natin kung worth it ba talaga siya sa price niya. So, ganito siya. And then, open natin. Ayan. Yan yung pinaka-product niya. So, try na natin siyang i-apply. Ayan, so done na yung eyebrows natin. Madali naman siyang i-blend and medyo nahirapan lang akong i-apply siya kasi hindi pa ako sanay nung mga pomade. First time ko lang gumamit ng ganun. So, ang maganda sa kanya is once nag-set na siya, kahit magalaw siyang ganun or madiinan siya or kahit pagpawisan ka, hindi siya mabubura. Very long-lasting siya. So, next natin is yung eyeshadow. So, for the eyeshadow, I'm gonna use this just peachy mattes from Too Faced. And, since wala pa akong eyeshadow primer, ang gagamitin ko is yung concealer. So, apply ko lang yung concealer sa eyelid ko para mas kumapit yung eyeshadow. Ayan. And then, blend ko lang siya gamit yung fingers ko. Okay, so once blended na yung concealer na in-apply ko, ang una kong ilalagay is yung transition shade. So, ang gagamitin ko is si Peach Cobbler. So, kukuha lang ako ng onte and then tap the excess. Then, una ko siyang i-apply dito sa end part. Medyo ipapat ko lang siya dyan. Tsaka ko siya ikakalat papunta sa crease area. So, what I love about this eyeshadow palette is yung scent niya. Sobrang bango niya. It smells like peaches and cream talaga. And habang ina-apply mo siya, naaamoy mo talaga yung scent niya. Also, very pigmented din to and naglalast din siya ng matagal. Hindi siya agad-agad nabubura, unlike yung ibang eyeshadow. So, habang ina-apply ko siya, medyo sinuswipe ko siya upwards, parang pawing na rin siya. Ang next natin is yung darker, which is yung peach tart. So, itong brown dito sa dulo. So, same lang. Kuha ako ng product and then tap. Tapos, same lang. Kung saan ko nilagay yung kanina, doon ko rin ilalagay itong isa. So, sa crease ulit. Then, blend. Swipe upwards. Then, next kong gagamitin is this one, si Peach Sangria. And then, dun lang ulit sa medyo outer V lang. This time, di ko na siya ikakalat sa crease area. Para lang ma-deepen niya yung pinaka end part. Gamitin ko naman is this one, yung peach butter. Kukuha lang ako ng isang shimmer shade dito sa isang Too Faced palette din. Super cute to kasi may kasama siyang ganito na parang lagayan niya. So, wake up, make up, repeat. Then, pili tayo ng shimmer shade. Hindi ko pa ito nagagamit ever. Unlike
This one, ito, medyo matagal-tagal na to sa akin. Ito rin yung dinadala ko na palette whenever I travel kasi very handy siya. Tapos, again, kompleto na yung shades niya. Matte nga lang. More on matte lang siya. Si Dollhouse. Ganito siya. So, balikan ko lang si Peach Sangria. Kasi naglagay tayo ng shimmer. Medyo this one, si Chocolate Dip. Yung darkest. This one, dito lang siya sa pinaka dulong-dulo lang. Para lang mag-smoke siya. Ayan, so done na sila pareho. Lalagyan ko lang siya ng eyeliner para mas lumutang yung colors ng eyeshadow natin. Ayan, so tapos na yung eyeliner na lagyan ko na sila pareho. So next na natin is the face. So first is yung gagamitin ko is this Becca First Light Priming Filter. This is my first time na gagamitin to. Actually, nakasil pa siya. So, ang dami kasing YouTuber na gumagamit nito. So, try natin kung super ganda ba niya talaga. Minoisturize ko na yung face ko. Nilagyan ko na siya nung mist. Kasi, you know naman, skincare is more important than yung makeup mo. Kasi, yung face mo is yung magiging foundation of your foundation. So, kahit anong ganda, kahit gaano kamahal pa yung makeup mo, if yung skincare mo or yung skin mo is di mo naman inaalagaan, I think, di pa rin yun maganda. So, apply na natin. Lagay lang muna ako ng onte dito. Oops! Color purple siya. And medyo liquidy pala siya. Akala ko para siyang cream. So, apply na natin siya. Ang bango niya. Parang may kaamoy siya, pero hindi ko maalala kung ano yun. So, blend natin siya sa buong face. So, hindi ko alam kung medyo na-blur ba niya or na-smooth niya ba yung face ko. Kasi, ano siya, hindi siya malagkit. Hindi siya malagkit sa feeling. So, next na natin is yung foundation. This one, hindi siya high-end, pero sobrang nire-rave siya ng mga YouTubers. So, ito yung Maybelline Superstay 24 Full Coverage Foundation. So, nagamit ko na to and sobrang ganda niya. Hanggang gabi or all throughout the day, nandun pa rin yung makeup mo naglalas. I'm in the shade 128 Warm Nude. Ang problem ko lang dito is, ang lakas niya mag-oxidize. Compare dun sa una ko, which is yung Fit Me na Maybelline. Mas malakas to mag-oxidize. So, get shade 1 siguro or 2 lighter than your original shade. So, apply ko lang siya. Then, yung sponge lang, sprayan ko lang nito ng Too Faced na mist. Para mas kumapit siya. Ayan o, ang bilis. Nag-oxidize siya agad sa skin ko. Super bilis nito mag-oxidize. Kaya dapat i-blend mo siya agad. Blend. So, ito yung may foundation. Ito yung wala. Na-even out niya yung skin tone. Kung gusto mo ng pack na pack, pwede mo pa itong idagdagan. Kasi, super maganda yung coverage niya. Full coverage talaga siya. So, sa kabila ulit, ganun din. Parang, ewan ko, pero parang mas maganda yung application niya ngayon compare dati na hindi ako naglalagay ng primer. Ayan, so natapos na. Nalagay ko na yung foundation. Next na natin is concealer. As of the moment, wala pa akong high-end na concealer eh. So, gagamitin ko lang tong Maybelline pa rin na Instant Age Rewind Concealer. So, kahit hindi siya high-end and drugstore lang siya, sobrang na-hype din to and one of the most raved na concealer sa YouTube, diba? Aside kasi sa concealer na siya,
or makeup na siya, meron din siyang skincare property. So, nakaka-erase din siya nung dark circles talaga in the long run. So, lagay ko lang siya dito. And then, sa kabila ulit. Gamit ko na rin to for yung sa highlight. Ayan. And then, gamit yung sponge na isprayan ko ulit ng mist. Blend na natin siya. So, after nung concealer, isa-set ko siya gamit tong Becca na hydramist and refresh powder. Most of my items na high-end, mga deluxe sizes lang siya or yung mga mini sizes. So, first time ko lang din tong gagamitin. Basically, parang first impression na rin to dun sa mga makeup products. Eh, nakakatuwa siya sa feeling. Para siyang basa pag in-apply. Nagbasa ako ng reviews nito, ganun siya. Powder siya, pero once you applied it, parang nagiging basa siya. Ang galing. Kaya nga mist powder. Parang contradicting, 'di ba? Kasi pag powder, matte finish. Pero ito, ang galing. Ang galing. Amazing. I think this is good for those na may mga dry skin. Like me. Minsan talaga, may mga dry patches ako eh. So, set. Lagyan na rin natin dito. Parang nadadump niya yung sponge ko. Babrush ko na siya agad. Hindi na ako magbe-bake. Next natin is yung mascara naman. So, i-curl ko lang ulit siya. So, ang gagamitin ko is, ayan, Too Faced Better Than Sex Mascara. Okay, sobrang wide nung wand niya compared din sa heroin. Parang nakukulangan ako sa kanya. Compared din sa heroin. Pero, siguro kailangan lang i-layer ng onte. Ang hirap kasi nung wand niya, masyadong malapad. Ayan o. So, ganyan siya. Hindi ko siya masyadong bet. Mas gusto ko pa rin si heroin way. Ayan. So, mas nagkaroon ng buhay yung sa eye area, diba? Pag nalalagyan yung ilalim. So, after nyan is, gamitin na natin yung Benefit na Hoola bronzer for our contour. So, lagyan ko lang dito sa forehead. To add dimension dun sa makeup. Para hindi siya yung flat. Here sa jawline, nilalagyan ko rin. And then dito. Ayan. So, ganun lang din sa kabila. Lalagyan ko lang din yung bridge ng nose. For the blush, ang gagamitin ko is this one, yung NARS na blush in the shade Orgasm. Ito yung one of the best seller na blush worldwide. Mini lang din to, or I mean deluxe size. Ilang grams ba to? 3.5 grams siya. First time ko lang din tong gagamitin kasi nanghihinayang din ako sa price niya. So, dun lang sa ibabaw ng contour. Yung blush na to kasi, sinasabi na compatible siya with any skin tone. So, kaya sobrang sikat na sikat tong blush na to. Ganda niya. Parang nagkaka-glow din siya kasi may onting speck siya ng shimmer. So, dito sa chin part and then sa forehead lang ulit. Next na natin is si highlight. My favorite.
Meron ako dito yung Laura Geller na Daydream Illuminating Drops. Parang ganito siya. Open ko lang. Ayan, ganito siya. Liquid part. Pero natatakot pa akong gamitin. Hindi ko pa ito natatry eh. So, tsaka na to, aralin ko muna. Baka masayang yung buong look eh. Or baka kasi dapat ito ina-apply before yung powder. Wala pa akong idea. So, ang gagamitin ko for this one is yung Becca. Becca na highlighter in the shade Moonstone. So, sobrang hype na hype din to sa YouTube. And let's see kung maganda siya. Ito siya. Ayan, very subtle lang siya na glow. Hindi siya yung kasing striking nung Everbilena. Pero maganda siya, parang yung nabasa ka lang. Ganon. Ang ganda niya, oh. Ayan, mas kita siya dito sa side nito kasi yung ilaw. Maliit na brush. Ayan, yun yung gagamitin ko panglagay na highlighter. May mirror din siya pala. Tapos, lalagyan ko rin siya dito. So, ayan. Malapit na tayong matapos. Last na is yung lipstick. So, for the lipstick, meron ako here yung Charlotte Tilbury na in the shade Beach Perfect. Beach Perfect. Ganito lang siya. Ayan. Ganyan yung shade niya. So, try natin kung bagay siya dun sa look. Let's see. Okay lang ba? Or parang maputla? Ito na lang, yung NARS. NARS na Velvet Matte Lip Pencil in the shade Walkyrie. So, burahin ko lang to. Wait lang. This one is matte naman siya. Ayan, mas okay siya. Ayan, so ready na akong pumarty-party. Pero before that, ang ating finale, syempre, I have to set my face. So, I'm gonna use this Urban Decay na all-nighter makeup setting spray, long-lasting. So, temperature control, technology, oil-free, plus paraben-free siya. Sobrang marami na rin ako napanood na YouTubers na nire-rave to. So, lagay na natin ang mist. Wala, ay gumana. So, gagamit lang ako ng sponge ulit para lang ma-press down niya yung mist. Ayan, so this is my final look for glam makeup. Among the products na ginamit ko ngayon for the first time, ang pinaka na gustuhan ko is this one, yung NARS na Orgasm Blush. Tapos, itong Becca. I'll make sure to list all of the products that I've used in the description box along with the price kung how much ko ba siya na-purchase. So, I think that's it for this video. If you wanna see more of my videos, don't forget to click the subscribe button. Comment down below then if you have any suggestions ng mga videos. So, bye! Thank you for watching!